Noong unang panahon, may isang prinsesang nagngangalang Fiona. Isang dalagang hinahangaan ng lahat dahil sa kanyang pambihirang kagandahan. Saan man siya magpunta, halos lahat ng mata ay napapatingin sa kanya at kilala siya sa buong kaharian. Anak siya ni Haring Marion at Reyna Gloria at may dalawa siyang kapatid na sina Harvey at Eliza. Ngunit sa halip na lumaki sa palasyo, lumaki si Fiona sa isang payak na bukirin kasama ang kanyang tiyahin na siyang nag-ampon rito at tinuring naman siyang tunay na anak si Fiona. Bata pa lamang siya, natuto na siyang tumulong sa bukid, ngunit higit sa lahat, marami na ang nakapansin sa kanyang malaanghel na muka. Ang ganda-ganda mo, Fiona. Ikaw ang pinakamaganda dito sa bayan. Madalas itong sabihin ng kanyang tiyahin. At habang lumalaki si Fiona, ay unti-unti ring lumalaki ang kanyang pagpapahalaga sa sariling kagandahan. Nang siya'y magdalaga, dinala siya ng kanyang tiyahin sa palasyo upang makasama ang kanyang tunay na pamilya at doon niya na ring napagtanto na isa pala siyang prinsesa. Paalam, Fiona ko. Magpakabait ka sa kanila ha. Mahal na mahal kita. Saad ng kanyang tiyahin. Mahal na mahal ko rin po kayo at mag-iingat po kayo. Sagot naman ni Fiona bago magpaalam sa isa't isa. Ngumiti na rin si Fiona at masaya siyang tumungo sa kanyang bagong buhay bilang prinsesa. At tulad ng inaasahan, maging sa palasyo ay walang nakaligtas sa kanyang kagandahan. Ngunit sa likod ng kanyang magandang muka, may tinatago siyang hindi nakikita ng iba. Isang pusong unti-unting nagiging mapagmataas. Isang araw, namasyal si Fiona kasama ang kanyang mga kaibigang sina Rose at Jacqueline. Habang sila'y naglalakad, may isang matandang babae ang lumapit sa kanya at sinabing, "Iha, maaari mo ba akong tulungang tumawid?" Tiningnan siya ni Fiona mula ulo hanggang paa at malamig na sinagot na, "Ayoko, hindi ako tumutulong sa katulad mong pangit." Nagtawanan na lamang sila ng kanyang mga kaibigan habang nagpapalayo sila. Naiwang nakatayo ang matanda, tahimik, ngunit may kakaibang ngiti at sinabing, "Kung ang kagandahan lamang ang nakikita mo sa iyong sarili, aalisin ko ito at ipapakita ko sa iyo kung sino ka kapag wala na ang iyong kinang." Makalipas ng ilang araw, may napansin si Fiona. Ang dating makinis niyang balat, naging maputla at tuyot. Ang kanyang buhok, nagiging manipis. Ang kanyang labi, namutla. At kahit anong gawin niya, kahit anong ayos, hindi na bumabalik ang dating siya. Nakaramdam ng matinding lungkot si Fiona. "Ako lang dapat ang maganda. Ako lang." Umiiyak niyang sambit sa salamin. Kinabukasan, dumalo siya sa isang seremonya kasama ang kanyang pamilya. Masaya naman ang pamilya ni Fiona dahil makakasama nila ito. Ngunit napansin ng lahat ang kanyang pagbabago. Nagbulungan ang mga ibang tao hanggang sa narinig na lang ni Fiona na may nagsabing, "Hindi naman pala siya maganda. Mas maganda pa nga tayo." At nagsitawanan pa sila. Parang tumigil ang mundo ni Fiona. "Mas maganda pa rin ako," sigaw niya, ngunit parang walang naniniwala.
Agad naman siyang pinakalma ng kanyang mga magulang at humingi ng paumanhin sa mga tao. Kinabukasan, unti-unting nawala ang mga taong dati humanghanga sa kanya. Pati ang kanyang mga kaibigan, tinanggihan siya. Doon niya naramdaman kung gaano kasakit ang hindi na mapansin. Nung isang gabi, habang si Fiona ay nagmumuni-muni sa kanyang kwarto at may maliit na nilalang. May pakpak, kumikislap sa dilim at mukhang anyong tao rin ang itsura nito, na nakita niya lang sa may bintana na sumilip. Napasigaw na lamang si Fiona sa gulat at sinabing, "Sino ka? Anong kailangan mo?" "Ako lang ito, ang matandang tinanggihan mong tulungan," saad nito. "Talaga ba? Ang pangit nun eh." At inirapan ni Fiona ito. "Aba, baka naman nakalimutan mo na may pagbabago sa iyo," ngiting saad naman neto. Nagulat na lamang itong si Fiona. Pagkatapos ng ilang segundo ay napasalita siyang, "Ginawa mo ba sa akin ito para sirain ako?" Naluluhang saad ni Fiona. "Hindi ko inalis ang iyong kagandahan para sirain ka. Inalis ko ito para mahanap mo kung sino ka kapag wala ka nang itinatago." Napatahimik na lamang si Fiona sa sinasabi nito. "O ano?" sabi ng diwata. Napatingin si Fiona at sinabing, "Kasalanan ko ba na naging maganda ako?" "Hindi mo kasalanang maganda ka, pero kasalanan mong doon mo ibinase ang iyong halaga." Napatahimik na lamang si Fiona at napasabing, "Bakit hindi na nila ako pinapansin? Ang taong minahal ka dahil sa ganda ay iiwan ka kapag nawala ito. Ngunit ang taong minahal ka dahil sa puso ay mananatili kahit wala ka nang maipagmamalaki," sagot naman ng diwata. Napatulala na lamang ang prinsesa at di na namalayang naglaho na ang misteryosong diwata. At sana magbabago na rin ang prinsesa. Masakit mawalan ng ganda, pero mas masakit malaman na wala palang natira sa'yo nang mawala ito. Dahil ang tunay na kagandahan, hindi ang nakikita sa salamin, kundi ang nararamdaman ng mga taong pinili mong tratuhin ng tama. Yun lang, paalam!